Yan na po ang ating mga ingredients, guys. Ang ating sitaw or long beans, ating hipon, sibuyas, bawang, kamatis, oyster sauce, ang ating shrimp broth at chili powder. Gamit din tayo ng 2 tablespoon na sugar at 2 teaspoon na sugar. Ating knorr seasoning. Then gagamit tayo ng patis. Lagay na tayo ng oil at tayo po ay mag-saute na sa ating bawang. Lagay na natin ang ating bawang. Then halu-haluin lang natin ito hanggang sa lumabas yung kanyang amoy. Halo-halo. Then isunod na natin ang ating sibuyas. Continue lang natin i-halo-haluin para hindi masunog yung ating bawang. Then ilagay na natin ang ating hipon. Yan. Okay, ilagay na natin ang ating sitaw. Then, halo-haloin pa rin natin ito ulit. Kunting halo. Ayan. Ngayon, isusunod na natin ang ating kamatis. Simpleng ulam lang yan, pero masarap. Yan. Lagay na natin ang ating oyster sauce. Then, ilagay na rin natin ang ating chili powder. Optional lang po yan kung gusto nyo lang po. Then, maglagay na rin po tayo ng patis. Kung hindi po ninyo gustong maglagay ng chili powder, huwag nyo na lang po lagyan. Then, maglagay na rin po tayo ng knorr seasoning. Then, ang ating sugar. Then, haluin lang din natin ulit ito. Yan, ganyan. Halu-haluin. Yan.
Ngayon, lalagyan na natin ng shrimp broth. Then, takpan na natin. Hintayin lang natin ito na maluto. Yan. A few moments later. Yan na guys. Ngayon, haluin natin at titikman natin ito. Maya-maya. Tikman natin kung tama na ba yung kanyang lasa. Nasa sa inyo na lang po kung magdagdag po kayo ng asin. Ako po, hindi po ako nagdadagdag ng asin. Ang tinitimpla ko lang ay patis. Yan, tikman na natin. Hindi na ako maglalagay ng asin. Kasi tama na po yung kanyang lasa. Haluin natin ulit. Takpan natin saglit. Ayan guys, luto ng ating ginisang sitaw. So guys, lalagyan lang natin ng konting sesame oil para dagdag aroma lang po. Then haluin lang natin konti. Yan. Tapos na ang ating ginisang sitaw. Ngayon, maglalagay na tayo sa ating lalagyan. Ayan na po. Tapos na ang ating sitaw, ang ating ginisang sitaw.